Shoot me in the face. Ayan, sa mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama niyo na naman ang pinagkita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Ayan, halo sa ating lahat. Sabay-sabay tayong maghalo-halo dahil thank God, it's Friday! Yes! Ayan, so last day of the week nyo na kaming makakasama today. Kasi next week ulit tayo magkakasama. Kaya naman, palakihin nyo ang pot money at galingan nyo para manalo kayo ng mga low price at syempre special prizes. Paano magkaroon ng special prizes? Mag-share lang. Yes, share lang ang ating live ngayon. Yes, dito sa Madrid, Philippines, ang The Almusal Club. At syempre, abangan nyo ang aming official page ng The Almusal Club. Ayan, abangan nyo yan. Inaayos lang namin and later on, yes. At syempre guys, do not forget to like and share our pages para mas makilala pa tayo sa buong mundo. Dahil meron tayong branch sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu sa Cebu, Madrid, Philippines, Davao sa Davao, at syempre dito sa Makati, Madrid, Philippines. Ayan. So, bukas na rin pala ang aming office sa QC. So, hiring na kami ng mga call center agents at iba pa. Ayan. Kaya guys, apply na dito sa Madrid, Philippines. Okay guys, so ito, binabati ko ang ating mga bagong almusaler, Carlo Delgado, Bryla de Guzman. Ayan, halo sa inyo and thank you for watching The Almusal Club. Keep on watching and see you every day. Halo sa ating mga Christine Cerato, Victor, sa mga dami Christine. Ni Christine Cerato, Victor, ayan, si Dear Tanyan, basahin yan ng ating naggaganda na nagwagwapuha na si Rupi at si Kimpi later. So, halo, Ronnie Basa, bangon ka na daw. Manggalaw Tila, ang fresh. Yes, sinong fresh? Yung fish ba na trivia natin kahapon? At syempre, ito na, ang ating gwapong Kenkoy, Rupi! Nawalan tuloy ako ng boses. Halo! Almusalers, clubbers, eklabushers. Teka lang, na-close yung aking eklabushers na yan eh. May blue shirt. Blue shirts na mga to. Ano, nakamove na ba kayo sa bird ko? Ha? Ayan, speaking of bird, di ba, naka-upload yun sa Facebook. Yan, diba? Yes. Teka lang, naglo-loading pa. O, eto na, babatiin ko na ang mga bago ba yan? Hindi naman bago to ah. Hindi, yung mga kanina, yung mga nag-join. Sila Christine Joy Serrado. Ha? Victor Timbang. D'Artagnan, Jana Gabica. Si Jane. Yan, si Jane Gigi. Bago ata ito ah. Oo, bago yan. Si Lon, busy yan, nanonood. Hoy, magtrabaho ka. Break time niya yata. Hindi, nakakain na yan. Nakakain na ba yan? Yan, ano na, ipapakilala ko na si Tita. Cutie Patuti! Cutie Patita. Kimpi! Halo, Madrid Nation! Magandang Ang cute naman tanghali sa nun. inyong lahat. Halo kay Christine Joy Victor, kay Dear Tanyan, kay Jana, kay Jane, si Jessica sabi niya, Rupi, nainom mo ba yung order mong milk na white? Yes, nainom natin yan. Tapos sabi ni Jane Gokong, apply ako, pwede. Yes naman! Yes, pretty. Pwede kang makisama and makisaya sa amin. Pag nag-apply ka, just message us on our Facebook page for more details sa iyong application. Yes! Ayan, halo kay Marlon and sa mga manonood pa, ayan. Magandang tanghali sa inyong lahat. Gulat And siya eh. habang nanonood kayo guys, mag-heart track and like react kayo dyan dahil Friday na ngayon. Yes, magkano ang ating pot money? Ang ating pot money is worth
200 pesos na po. Ayan, dahil walang nakakuha ng ating pot money kahapon. Kaya Yes. naman, kukunin nyo ba o palalakihin pa? Para sa akin palalakihin, para makuha yung bird. Oo, Char. ang highest pot Yes. money namin is worth 1,000 pesos. So, ayan, nasa sa inyo yan, guys, kung gagalingan nyo ba o hindi. Yes. Ayan, nagre-react na si Christine ng heart. Okay, so, ayun yung si syempre, Christine. kayo rin, mga almosalers, Yes, kanina lovers, nag-heart ako. Mag-heart ako ngayon. mag-heart react and like react din kayo dyan. Yes. Syempre, walang magre-react ng angry because we're always happy. Bird. Happy. At Tayo, syempre, bird. supportahan niyo yung video ni Rupi. Anong video ko? Sabi ni Hindi ko may pakain Jessica, ng di bird. pa naka-move on sa bird si DJI. Oh, hindi talaga ako makakamove on sa bird ni Rupi. Siyempre naman. Ayan. Siyempre sa mga hindi nakanood ng aming episode nakaka-move kahapon, on sa bird dito. pwede nyo mapanood ulit yon. Basta bisitahin nyo lang ang aming Facebook page at meron kaming playlist ng aming mga almusal. Yes. Ayan. Meron At tayong saka bagong ano? kasama, Ruby daw. Thank you, Ruby. Hindi ka na pala si Ruby, si Ruby na pala Ruby. siya. Ayan, teka lang. Kung nanonood ka man Kung nanonood man si AJ Guache, hindi na naman po ako makaplay ng video. Paging ITD. Paging Sabi ni ITDs. Jessica, pabaril na sa bird. Ayan. Sinong babarilin? Babatiin na. Dami na lang. May pinapabati si Dear Dear Tanya. Yes, pinapaparil. Batiin. Batiin! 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 Ayan, halo-halo sa'yo, Bernard Pasagay. Pasagay. Sabi ni Dear Tanya, halo-halo! Ayan, syempre, kung may gusto pa kayong ipabaril or ipa-shootout, shoutout. Tsaka Just ayan. comment Yan. down below. Ayan, ba't parang ang daming hindi makamove on sa bird ko? DJ Ai to Rupi, hindi talaga ako makamove on sa bird ni Rupi. Wahaha. Ayan, so excited na ba kayong lahat? Dahil simulan na natin ang Yes. ating all-time favorite, ang Hangman! Ayan! So, pili na kayo. Easy, Sa- medium, or hard. Sabi ni Victor, pa-shoot out po ako sa sarili ko. Ayan, halo, Victor. Halo, Victor. Sabi ni Dear Tanya, nanonood si Bernard Pasagoy ngayon, ha? First time Hi, niya dito. thank you so much. And syempre, guys, mag-invite pa kayo ng inyong mga friendship, kamag-anak, dahil mag-enjoy tayo Friendship? dito. Yes. Uy, follow na kami sa kay TikTok. Samir. Meron na kami Ganito dapat, may bago 729 And tayong kay Lorna followers. Genova. May bago tayong papausuhin. Kunyari, may nagpapashoutout. Pa-shoutout sa Verdi ni Lordan. sa Verdi ni Samir. Bertie. Ayan, ready na sila. Ay, Sumagot na Bertie. si Sa Bertie Jessica. Victor. Sabi niya hard. Hard. Si Samir naman medium. Yes. Si Dear Tanyan hard. Madaming nagsabing medium. Ayan, sabi ni Maldita Avesilia, pabati sa asawa ko, Michael. Avesilia. Avesilia. Ingat ka sa Mikel. biyahe. Ayan, Ingat. Jen. Ayan, hello. Shout Ingat out man Jen. kayo guys kung Jen. nasan kayo today. And manood lang ng Almusal Club. And syempre kay James. Yeah, Hi, kay James. James Hermano, hello. Hi, Binabati namin. James! ang And si birthday. Joshua Mendoza sabi niya, pa-shoutout naman po dito sa Pangasinan, lalo na kay Mr. Glenn Mga Mangalay. lial. Hi, Yeah. Mr. Hello, Glenn. hello. Shout And out syempre, sa Pangasinan. sa mga taga-Pangasinan. Yes. Hi. At sa birthday, Mr. Glenn. Glenn. Ayan si James Pabarel. Shoot Shout out out. kay James. Hello. Ay. Okay, so marami nagsabi ng medium. Tama ba? Yes. Bakit birthday So, si Early let's Bird? start medium para sa ating unang kategory ay Yes, ay... Hard na daw po ang bird ni Hangman. History. Ayan. History muna tayo ngayon. Yan, history. Bakit ako na naman, sabi ni Lordan. Anong ginawa nyo kay Lordan? Wala, nasabi lang ah. Ayan, syempre, kung kayo ay present at nanonood, mag-comment lang kayo para barilin Ayan, namin pabati kayo. daw, para i-shoutout namin kayo. Yes. Sa nanay ni Lordan. Pakisabi, Penging 20. Sabi naman ni Jane Gokong, pa-shoutout naman po dito sa barangay Maliwara, Pangasinan. Ang asawa Maliwara. ko, Edgardo Saan yun? Ate Yang. Love Di you ba yan? all. Maliwara Ayan, hello. sa dilim.
my God. Sumagot na sila. Sabi ni Dear Tanyan, letter A. Letter A. Ang letter na hindi mawawala. Yes. Meron Ano nga ba yung So, ating ayan, category? syempre dahil nagsimula na tayo mag-input ng letters, kailangan 2 lobo lang ang inyong mapapaputok. At kung pangatlo na, Para makuha ang ating pot money, kailangan hanggang 2 lobo lang ang mapaputok nyo. pag tatlo na yung napaputok nila, goodbye pat money Yes, na. and sa Monday, magiging 300 pesos na. Yes. Ayan, sumagot na sila. Sabi ni Samir, letter A. Letter A! Sumagot din si Christine ng letter A. Tsaka Nasaan na si ba yan? Gems. Malayo na ba yan? Meron na pala tayong letter A. Yan, sabi ni Diartanyan at ni Bernard Pasagoy. Letter T. Letter T. Hi, Bernard. Big TT. Ayan, meron tayong letter T. Sabi ni Christine, Samir, and Victor. Ang dami. Letter S. Meron ba tayong letter S? Meron! Sabi ni Samir, letter R. Letter R. Let's try letter R. Walang Sumagot din ng letter R. Si Dear Tanyan, but we don't have letter R. So, isa Ayan, na lang. halo-halo kay Bernard Pasagoy. Halo-halo. Wala na tayong letter R, so may pumutok ng isang balloon. Yes. Sabi ni Jessica, Ayan, letter may P. nanonood. Letter Yeah, P. binabati natin Halo-halo kay James Hi, lang. James. Hello. Happy lunch. Ayan, let's Bakit? try letter P. Letter P. Letter P. Walang letter Letter P. P. So, kapag may pumutok pang isa, Goodbye, Pat Money. na. So, sabi ni Bernard Pasagoy at ni Jane Gokong, letter C. C. Okay. Wow! Wala nang Pat Walang Money. letter C. So, Ibig goodbye, sabihin- Pat Money. And next week, magiging 300 pesos. Yeah, wala pesos. nang Pat Money, guys. Sabi ni Michelle Dian Castro, letter C. Pero wala tayong letter C. Letter I, sabi ni Ni Victor. Victor, letter I. Letter I. Ang category natin is history. History. Ayan, may letter R. Sabi ni Samir. Ouch. Letter Ni E. Christine and Victor. Letter E. Letter E. Ayan. Meron ba tayong letter E? Sabi ni Maldita. Walang letter E. Sabi ni Maldita, letter M daw. Parang Letter mahirap M. ata ang ating category ngayon. Medium yan. Oo, medium. Grabe, ang Sabi hirap. ni Maldita Vishila, letter M. Letter Do we have? Ayan, it starts with letter M. Ano kaya ito? Parang alam ko na yan. Ayan, halo-halo kay Riza Gabriela. Hi, Riza. Hi, Rizali. Rizali. Sabi ni Michelle, letter... Walang letter I. Sabi ni Ni Jane, Jane. letter D. Meron ba Letter D. tayong letter Oy, D? may letter D. Sabi ni Lordan Henova, Ayan, may D. letter G. Sabi ni Lordan, Ming Dynasty. Aba, Yes! napakalupit Tama! Is it? Ming. May kanta yun, And di ba? plus Yung D. mga dynasties. Sabi ni Lordan, letter N. So, let's try letter N kung tama ba. Ayan! Marami nang sumasagot ng Ming Dynasty. Ming Dynasty nga ba? Ayan, sumagot Yan. na sila. So, ilabas na natin. Try Ang natin tama ang sagot. letter Y. Dynasty. Ayan. Dahil way lang ba yun? Ha? Ayan, shoutout si Sir Ian. So, ayan. Okay, sir. Shoutout si Sir Hi, Ian. Sir Sa gilid, sa gilid. Ayan, nice, sir. So, ayan, congratulations sa Yes. iyo, Lordan Innova. Ikaw ang aming first winner Winner, today. yeah. Ano So, ang next category natin, guys? Ayan, gusto niyo ba easy, medium, or hard? Isihan lang natin. Basta Isihan ba- lang. Sabi ni ano, Mong. tayo po. Sabi ni Jane, Mong Dynasty. Mong Dynasty. Ayan, Nalakas sabi ang ni aircon natin, Jessica, grabe. easy daw. Easy. Mag-easy ba tayo para sa ating second? Ayan, Ayan. dalawa na nag-easy. Si Dalawa na Samir. rin.
Ayan. At si Jane. Maraming sumagot ng easy. Tsaka si So, Diartan mag-easy muna tayo for Ang our cute nyo, second guys. game. Bakit? Ang ating category ay... Baka nag-away. Letter Yes, easy. It's a Greek. Great vocabulary Vocabulary Great word. vocabulary. So, please explain, Ruby, kung ano ba ang Yes, ating magaling ka si great Ruby. vocabulary Word word. ba Patay yan? na kayo dyan. Bird Sabi ba ni yan? Samir, yung sa movie, sana may Tagalog movies din. Great vocab Sabi niya. word, sabi niya. Sige, ire-request natin Oo. yung Tagalog movies. Ano bang, ano nyo? Ano bang gusto nyong movie sa Tagalog? Ayan. Isihan muna natin, sabi ni Samir, letter O. Sabi ni Meron ba tayo Jessica. letter O? Walang letter O. Si Jessica naman, At sabi si niya, Christine. letter A. Letter A. At saka ni Jane. Try natin ng letrang A. Letrang Walang letter A. Sabi Walang naman ni letter A. Jana and ni Christine, sabi nila letter S. S. At pati si Victor nagsabi na rin. Letter Ayan, sabi ni may ano? letter S. Ano na ba? Sabi ni Michelle at ni Jane ay letter E. Letter E. Ayan guys, syempre habang nanonood kayo, mag-heart Letter E. react and like react kayo dyan. Yes. At huwag kalimutan mag-react ko nga naman. May sinabi na kanina. Yes. So dahil walang nakakuha ng ating pot money, Oh. next week na ulit siya magbabalik. Oh, yes. Ayan, nalo, kaya ako na ang Sino? Ako single, na single? aka Kenneth Ferrer. Welcome Ayan. back. Ferrer. Ayan, sabi ni Ashel Sentino at ni Waldita. Letter I. Letter I. Ba't Ang wala si ating Esa, category ay great vocabulary word. Ano yan? Ano ba ibig sabihin, no? Sabi naman ni Kenneth, letter P. Letter P. So, let's try letter P. Walang letter P. Parang hirap ng mga ano natin May ngayon. sagot na. Sabi ni- Reminiscence. Nako. Tinatamaan ng kalaban to si Master Sen natin. Hindi siya reminiscence. Hindi niya mapigilan. Kasi walang letter E sa second. Luminescence. Sabi ni Resty Gapo sa Hello, Resty. Oo, tama. Yan, luminescence. So, I-comment nyo na kung Hindi ano ang rin. letter. yes. Now. Ayan, try natin ng letter C ni Christine Cerato. Ayan, meron tayong letter C. So, Ang luminescence. para may pag-asa yung luminescence. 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 Hindi. Ang, Glowing. ang ibig sabihin niya, kapatid yan ni ano eh, ni Mali. Pisens. Tsaka ni 50 Sense. cents. Sabi ni Angel, letter M. Input muna tayo guys ng letters. Yan. Yes. Mag-input. Ayan, sabi Ayan. ni Jane Gokong. Letter L. L. Ayan. Baliw. Yan, pati Sabi L. naman ni Sabi ni Rizali tsaka ni Letter L. Christine, letter M. Letter F. Maleficence. Ay, labas na natin ang letter U. You. Ayan. So, Ayan. congratulations. Resty Gapos, ikaw ang aming second winner. Ano? Second. Char. Ayan, sabi ni Samir, emission of light by a substance that has not been heated. Luminescence. In Ayan. Tagalog. Luminescence in Tagalog. Bahala kayo dyan. So, ayan. Hello kay Maybelline. Hello! So, para sa ating third Maybelline. set, anong gusto nyo? Easy, medium, Maybelline. or hard? Ay, may Wiley ba yan? Kanina, Oo. ano na tayo? Siya rin eh, si Hana Medium. Hindi pa tayo nag-hard. So, gusto nyo ba mag-hard? Ilang set na ba tayo? Feeling ko hard. Pangatlo. Pero Ngayon? sumasagot sila ulit ng medium. Sabi ni Resty, lagi na lang ba Ang ako pangalawa, okay ng pangalawa kaysa pangatlo. Siyempre, dahil pangalawa ka, kesa wala, explain ko Char. sa iyo kung bakit ka lagi pangalawa. Ang una, yung sarili niya. Ang sunod, ikaw. Ikaw. Pangalawa. Masanay hindi ka pwedeng- na daw. Hindi pwedeng kakalimutan mo ang sarili mo. Pag nagmahal ka, unahin mo ang sarili mo. Oh, at sabi ni Dear Ah. Tanya, masanay ka na Resty. Feeling ko Sabi sa'yo ni na to.
Sabi ni Jane, go for Hard hard na lang. So, sige. Dahil hindi pa tayo nag-hard, mag-hard muna tayo Teka lang. Ayan o, late. para sa ating Late. third set. Better than Hello, hello never. kay Alex Gaviola. Hi, Alex. Hi, Alex. Hard po. Sige, mag-hard tayo. Bakit po? Sabi ni Michelle, wag nyo po i-rub eyes nyo. Masakit Ayan, eh. masakit daw. Ayan, para Magulang sa na ating yata ako. third and last set sa hangman ng kategory natin ay books and movies. Movies. Ayan, kota Ano dito yung si movies? ano eh. Di ba yun si yung may Samir chocolate eh. tsaka may caramel? Oo, no? Eh. Ano ba yan? Hindi Last mo na Hindi yan. na po mapigilan ni Master Sen. Wala pong tama ang kanyang Starbucks tumbler. Wala pong laman. Inaantok pa rin siya. Ayan, so input lang guys. Ayan, may nagbabalik! Sabi ni Samir, The Transformers. Joke lang. Input muna tayo ng letter. Sabi nila, Sorry lang letter yun. T. Letter T. Letter T. The Terminators. Ayan. Hindi siya terminated. Sabi Sabi ni- ni May Bulay, sabi niya, letter E. Sabi ni Letter E. Christian Buwan, The Hunger Games, ang laro ng mga nagugutom. Ayan. Ano ba siya? Ayan Hindi ni siya Ruby. The Transformers kasi ang ating last letter Ayan, is mukhang tama letter to si Samir. E. Sabi ni Samir, The Incredibles. Incredibles. Pwede rin yung Hunger Games. Ayan, ni sabi Ryan. naman ni Maldita, Lordan at ni Maldita ay letter I daw. Letter I. Ayan, tama Ilabas na na. rin natin ang letter H, sabi ni Samir and the Victor. Ayan. Letter N. Incredible. The Hunger Ibigay Games. nyo na kung ano ang mga letters na nasa Incredible. Yes. Ayan, meron na tayong the. Ay, may N The na. ano? Incredibles nga talaga. Siyempre, before natin sagutin, input muna tayo ng letters, Samir yun, no? guys. Ayan, sabi ni Si daw. Christine, letter N. Sabi ni Lordan, letter C. Meron na letter N. C. Sabi ni C. Christine, letter G. Sabi ni Ayan. Lordan, letter R. Ay, wala mong G. Letter R. C daw. C. Ayan, sabi ni Dear B. Tanyan daw ba yan? Babawi ako. Okay lang yan dahil I. marami pa tayong games. B. L. And letter S. Ayan. So, congratulations, Samir Manzanilla. Ikaw ang aming third winner. Yan, Yes. sabi ni Resty. And syempre, kumpleto na ang ating winner. Sino-sino ba sila? Incredi na mahal. Huwag na kayong humugod, guys. At kahit na hindi nyo nakuha ang ating pot money, marami pang araw para palakihin yan. At syempre, congratulations sa ating mga winners. We have Lordan Henova, Resty Gapus, and Samir Manzanilla. Huwag muna silang aalis, di ba? Dahil meron pa tayong Words Matrix. Paano ba yan Ayan. laruin, Kimby? Mamaya na. So, ayan. Para sa Yan. ating second game, Words Matrix ang ating category today Words ay Matrix na naman po siya. Pinoy Meriendas. Ayan, for sure, alam niyong lahat yan. Yes. Sabi ni Jane, babawi na lang ako sa Monday. Pwede ka ba bumawi ngayon kasi marami pa tayong games? Lot and Friends Ano again. yun? Bakit Lot and Friends? Okay lang din yan, Maldita, dahil marami pa tayong games. So, may chance ka pang manalo today. Yes. Ayan, sabi niya ako ng single 12L. Tokwat Baboy. Baboy. Merienda ba yung Tokwat Baboy? Nakita ko. Oh, Oh, sarap kaya, no? Oo, pwede rin Tomat siyang baboy. igulan. And Tapos, syempre, ilalagay mo ang sa... ating, wait lang, ang ating rule dito guys ay kailangan input nyo ang row Row and and column column. kung saan nyo nakita ang first letter. Yes. Ang tokot baboy ay nilalagay sa lugo to. Lugaw. Lugaw. So, ayan. Oo, L12. Ayan siya. Tokwat Baboy. Sabi ni Maldita, spaghetti. Sabi ni Samir, bilo-bilo. Meron bang bilo-bilo? Meron. Ayan, 10G bilo-bilo. Sabi ni Alexandra Gaviola,
Banana Q. Yung Pero, pala, mas Una nauna si si Victor. Victor. Sabi niya, banana Q. yung pala yung spelling ng 2B. banana Q, ano? Akala ko, banana Q. tapos letter Q. Oo nga, akala ko din. Q pala yun. Sabi ni Nakita ko yung Victor, C. ensaymada. Do we Tingnan have natin. ensaymada? Ah. Di ba, ano? Barbie line. Maldita, kailangan kasama yung first and, row. Row and cute. column Banana. kung saan nyo nakita ang first Wait. letter. Yes. Sabi ni Christy Joy, Chris Cheese Stick K1. Oh, may nauna dyan. May Sabi dyan? ni, Oh, si Alexandra. oo, si Alex Oh, yan. 2K, cheese stick. Cheese stick. 2K, Cheese stick or cheese sticks is okay. Sabi ni Michelle, 4L, lumpia. Lumpia. Walang lumpia. Shanghai, lagyan mo na. Lumpiang hubad. In other Lumpiang terms, sariwa, meron. Yes, yun yun. Ayan, sabi ni Sariwa? Ubad ba yun? Jessica. Ubad? Jenny Jessica. Tawad yun? Ay, meron pala. Si K4, Jessica K4, lumpiang sariwa. Sabi ni Maldita, pansit daw. Lagyan mo ng Lagyan nyo ng row and column kung saan nyo Gayahin nakita mo sila, ang Maldita. first letter. Kunyari, yung lumpiang sariwa, Ayan. 4K. Ibig Eto. sabihin yung L, Ere. nasa 4K. Oh, eto na. Ang sabi ni Resty Gabus, Aros Cal Cables. Aros Caldo. Aros Meron ba? Cables. Yes. Eden. Ethan, okay. Sabi niya ako na, single na una ako sa Nauna lumpiang daw sariwa. siya, so let's check. Bahala kayo, mag-away kayo magkapatid. Hindi, Jessica. Si Si Jessica. Resty daw ang nauna sa lumpiang sariwa. Wait lang. Jessica. Kasi meron siyang column and Sabi ni Jana, wax daw. Ano ang wax? 5A, wax. Wait lang. Oo nga, nauna siya ako na ang single. Si Resty mo raw. Nauna. Ay, ako na ang single? Nauna siya ako na ang single. Hindi, siya. Si ako na ang single ang nauna sa Tokwat. Ay, hindi, sa... Ano nga yung sinagot niya? Lumpiang sariwa. Yes. Yan, sabi ni Alex, ensaymada daw. Ensaymada. Bakit wax? Minamerienda ba yung wax? Yan, nagabi ka. Ang unang nakasagot sa lumpiang sariwa ay si ako ng single. Next si Jessica and then si Resty. Meron pang isa. Meron bang pansit? Meron na bang pansit? Other term ng pansit. Other Eh, di ano? term. Ano? Yung gisado. Pwedeng bihon, pwedeng sotanghon. Ano mga siya? Pwedeng ano? Pansit palabok. Char. Pansit balatong. Pansit palabok. May Pansit ganun. palabok. Baka pansit canton. Ako nauna sa ensaymada. Sabi Oh? ni Victor, okay, sige, let's check. Let's check. Oo, Okay ikaw po, si okay po. Rupert. Ayan, sabi ni Ensaymada, Ay, oo nga, bago si Alex, meron pa si Oo, ano. nauna si Samir. Victor. Madami Tapos, nang Nauna nag-ensaymada. si Victor sa ensaymada and then sumunod si Resty. Ayan. Yan. Madami lang nagko-comment so medyo Sotanghon. Meron bang sotanghon? Ano ba? Kulang. Kulang daw. Sotanghon what? Sotanghon Sino sotanghon? Pinakamahaba na word. May karugtong daw yung sotanghon. Pansit sotanghon, ba? So, meron na lang kayo. Gisado. Gu. Anong sotanghon? Do. 1 minute. So, ayan. Sotanghon. 1 minute na lang. Sotanghon. Gu. Hindi, umulit na Ito. siya. Sabi ni Alex, sotanghon, gisado. Wow, humaba si 4I. Yes. So, ayan, kompleto na ba ang ating? Isa lang pala. Sino ba ang ating winner? Kompleto na ang ating Pinoy Meriendas. Yan. I-announce mo na kung sino ang Sino ba ang nakakuha ng longest Yes. Word. word and pinakamaraming point? Yes. Oh. Tapos na. Okay, sino ba siya? Paramihan kasi sila ng points. Okay, so guys, paano ba manalo dito sa Words Matrix? Bawat words ay may katumbas na puntos.
Ayan, so meron tayo 4 points pag umabot ng 15 and above. Ayan, so, ang ating nanalo ay walang iba, kundi si Alex Gaviola! Congratulations, Alex, and we miss you! Parang wala ka kahapon. Kaya naman huwag mo na kay Alex dahil meron pa tayong movie Serye. Game! Sabi ni Jane ko, kung hindi na naman ako nanalo, okay lang yan. Marami pa tayong games and may chance ka pang manalo. Ayan, ayan, ang ating ayan. category sa movie serye ay si... magbasa ng Ay, si fantasy. Para yung Ang ating category genre ay fantasy. Ano ba yan? Ano sabi mo? Nakikinig kasi ako sa inyo habang nagsasalita. Ayan, oh. Sabi Ayan, ni... so dito kailangan nyo lang hulaan ang movie na Title. nakalabas Yes. sa screen. At yung director, actor, at producer, kailangan yung sabihin. Kung kailan na kailan pinalabas, guys, gano'n. title. Hindi, yung title lang. Sabi ni Ryan, Transcendence. Di ba ito yung memory Parang card? hindi. Ang init, grabe. Yan, naka-jacket ka. Sabi ni Samir, Fantastic Beasts. Jumping jack ka muna, The Master. Crimes of Grindelwald. Uy, sayang yung Fantastic Hindi. Beasts. Malapit na yun, Hindi siya. Ano yun? Oh, ito. Hop! Shazam. Dito. Hindi siya sa Shazam. Ito ang mga sagot. Sabi ni Ay. Alex, The Book of Henry. Hindi. The Book of Henry. Ang cute. Mary Poppins Returns. Hindi rin. Hindi. Hindi siya Mary Poppins. Nagpunta sila sa outer space. Ang ano, Sabi hindi. ni Samir, Ang ano dito, ang- Fantastic Four. Hindi, ang actor dito si Private Vic Soto. Benjamin. Shazam Fantastic Daram. Sabi niya ako ng single The, The Fantastic Fantastic Four. Bakit? Ilabasin natin Ano ang tamang ba? sagot. Yes. At tamang sagot Ang ay tamang sagot. Fantastic Man. Fantastic Four. Ayoko. So yan, congratulations Samir Manzanilla. Manzanilla. Ikaw ang aming first winner sa movie serye. Ilabasin natin ang next game. Ang Yes. next category natin ay Drama and Teen. Ayan. Maganda to. Si Jessica Almo yan, di ba? Alma? So Ano sa ba? mga hindi pa nananalo, That's my, pwede pa kayong childhood. manalo. Crush? Hindi, childhood Drama lang. teen ang ating Childhood. second genre. Actors. So input nyo lang guys ang inyong mga sagot. Sabi ni Alex, Earth. Ay, maganda yan. Yung palabas Si na yan. Samir naman, She's the Man. Si Maganda Ashel, yung Gravity. maganda yung She's the Man. Ayan, Pitch Perfect. Si Tama Emma. ba? She's the Man, Watson. sagot din. Ni Dear Tanyan, High School Musical naman kay Ryan. Hindi, wala pa nakakahula ng tamang sagot. Sabi niya, 17 17 again. again. Malapit. Ayan, may nakasagot na ata. Sabi ni Victor, High School. ECA. ECA. Sabi ni Ayap. Ryan 1. High School Musical 3. Si Sabi ni Jana Jana. naman, Mara Marak Clara. Yan, ilabas na natin ang tamang sagot. halo-halo sa aming Halo, Ma'am halo, Shirey. Ma'am Hi, Shirey. Ma'am Shirey. Hi, Babu. Hi, ECA daw. Babu. Gagayahin ko na sagot ni Samir, sabi ni Dear Tanyan. Falling in love. So, ilabas na natin ang tamang sagot. Ano ba ito? Ayan, ang tamang sagot ay ECA. Nauna si Victor. So, yan, congratulations. Victor, ikaw ang aming Ayun mo, Victor second winner. Ayan, sabi ni Ma'am Sherry, see you, Tom, guys. Yes, Wow, dahil talaga. sasayaw tayo bukas. Tiyan. Sasayaw na naman tayo ng... Ayan. So, hindi. Okay, Hindi po. last week. So, pwede ba kayong manalo dahil ang ating third genre ay Ay, kakaiba yan. horror comedy. O, diba? Horror pero comedy. Ano eh, Scream? Hindi. Horror comedy ang ating third Horror ba and yan? last. Oo, nakita ko sa Set. genre. Horror comedy daw. Ang hirap daw, sabi ni Jane. Okay lang, kaya mo yan. Ganito gawin mo, Jane. Ay, maganda to. Jane, ganito gawin mo. Maganda yung bida dito. Ang ganda Yung nga necklace niya eh. pa lang, Hindi ko yung makupas. lahat. Madali lang yan. Pati yung bidang lalaki. Uy, ba't may kamay Hindi doon sa siya ano? lalaland. Kung naalala nyo yung
necklace ang nagpapalakas sa kanya. Yung, Ay, oh. yung may connection siya sa Ay, necklace. Nakakaingit naman yung pagkuha ng Hindi siya necklace. shake, rattle, and roll. Hindi siya scary movie and the cabin in the woods. Sana all pinapahawak Sabi ng ni Samir, necklace, Jennifer's body. Si Ronnie naman, suko. Master din. Sabagat Sana din all siya ng pinapahawak ng warm necklace. bodies. Sa So, movie. ilabas na natin ang ating third movie. Ang tamang sagot ay Jennifer's Body. Yan, si So, Megan wait yung lang. ano dyan. Kasi ang nanalo na si bida. Samir. Yes, Ay, ba yun? oo. Nanalo na Meron pala ba? si Samir. So, kopyahin yun. Ay, si Meron Jessica. si Jessica. Oo nga Jennifer's pala. Si Body. Jessica Ay, mali ang ito. ating third movie. Third movie. Hindi ko siya Third na-edit. winner. Pero tama yun. Jessica's body. Jennifer. Ay, Kasali, kasalo. Sabi Ayan, mo. halo kay Mr. Jomar Solomon. Ano Si pangalan Megan niya? yan. Si Megan Jennifer's ng body, bida. tama. Di Nung ko lang kinuha niya na-edit. sa kanya yung necklace, nang hina na siya. Anong palabas yan? Ano siya? Parang naano ng demon. Ay, iba pala yung aking Sinacrifice siya sa autopsy pala yung napanood ko. Ayan, halo kay Mayeng. Siyempre, congratulations sa lahat ng winners. Sino ba sila? Yes, congratulations sa ating winners. Ayun, si Megan Fox. Yes, Megan yan. Fox. We Megan have- Fox. Megan Fox. We have Samir Manzanilla, Victor Timbang, and Jessica Subadi. Jessica, yan. So, wag mo na kayong aalis. Meron pa tayong art attack. Maaga pa, oh. May 20 minutes pa tayo. 19, okay? So, ayan. Bilisan po ang almusal club. Bakit? Magaling din kayo no? Hindi naman. Ayan, so, ready na ba ang ating Kimpi at Ruby? Wait, wala akong makita ang comments. Paging ITD, yung internet connection. Char. So, yan. Meron pa tayong last game ang ating Art Attack. So, bago tayo magsimula, ay mag-heart rock muna kayo and like react for Team Kimpi and Team Ruby. So, dito guys, kailangan nyo lang hulaan ang song title and first line ng aming dinodrawing. Yan, sabi ni Jana, bye-bye daw. See you on Monday. Luis Acunyo. Magpapaligo daw siya ng bata. So, Bye! see you on Monday, Jana, and thank you for watching. How I wish DJ Ai ganun ako ka-sexy kay Megan Fox. Ayan, sana all. Sana So, all. ayan, syempre, Jessica. simulan na natin ang ating Wala, game. huwag ka nang umasa. In 3, 2, 1. Okay, love songs, mga kaibigan. Ayan, love songs. Dali yan galingan nyo guys. At syempre, paano ba Mag-heart manalo? react and like react muna kayo habang Yes, kung kaninong nanonood kayo, team. guys. Kung kaninong team. At syempre, paano ba manalo dito? Paano ba manalo? Syempre, kailangan yung hulaan ng title at first line ng kanilang drawing na kanta. Okay? Kanta po lahat yan at lahat po yan English. May ano si Christine, sabi niya, Tala Dance Challenge naman po kayo. Oo, Ongoing ganun. na yan, Char. Ongoing na. Tala Dance Challenge Halo-Halo version. Ayan guys, so ayun, paano manalo? So, yan, meron akong 2 words. 2 words. Kailangan mo 3 points at 3 winners po. 3 points, 3 winners, 1 point each. 1 point sa title, 1 point sa first line. Kung nahulaan mo na sa isang comment ang parehong first line na title, 2 points na agad. So si Tama, Kimpi, si 2 words. Jessica. Parting time. Jessica, Ayan, meron 1 akong point. 2 words. Madali Jessica, lang to. 1 point. Meron akong 2 words. Wait lang ha. Nasaan yung ano? Parting time. Ayan, sabi ni Jessica, Love Bug. Ayan, yan ang nakahula ng ating lyrics ay si Alex Gaviola. Called her for the first So, time si Jessica 2 yesterday. points na, si Alex 1 point. Pero tingnan natin kung sino nakakuha ng... Ayan, si Alex din nakuha niya ang lyrics ng Parting Time. So, 2 points na si Jessica at si Alex. So, meron akong Next drawing. 4 words. Ako din. Teka lang. Ay, magsalita ka. Sabi Meron ni... akong 4 words. Haba kasi ng comment. Sabi ni Dear Tanyan, mahilig ako sa kanta, pero nakakainis. Ang bibilis nyo. Oo nga, ang ganda ng boses ni Dear Tanyan. Narinig ko sa page. Ganda ng boses, hindi ako makatulog. Binabangungot ako. Ay, napakinggan.
pakinggan mo, no? Ayan, Colder for the first time yesterday. Naunahan na po kayo ni Alex sa lyrics ng Love Bug. Ayan. So, wala pa naman nagko-comment. So, guys, on upcoming na ang aming Facebook page ng The Almusal Club. Yes. Siyempre, supportahan nyo yan para magkaroon tayo ng malaking community. At siyempre, 2020. Ayan, meron akong forward. So, siyempre sa 2019. Ayan, si Victor, sabi niya, fixing a broken Tama ba? heart. Yes, ano ang 1 first line point. ng fixing a broken heart? At syempre, nasanay kayong magkakasama kami sa 2019. This 2020, Yan, magkakaroon si tayo ng Samir. change. Way back in Samir, the 1 point. So, next is, meron akong 3 words. Anong there was nothing today? Fixing a broken heart. Two words sa akin. Ayan, sabi ni Samir, I've been living with a shadow overhead. I've been living with a shadow. Oh my God, may typo ka. Sabi ni Resty, there was nothing to say the day she left. So, si Resty, meron na siyang 1 point. At ayan, sorry Samir, pero wrong spelling ang with mo. So, si Alex, I've been living with a shadow overhead. At dahil dyan, Alex, ikaw na ang aming first winner! Next, maybe this time. Ayan, ano, first line ng maybe this time. First line ng maybe this time. Hi? Wala pa pala nakasa. God, magkahiwalay pala yun. Maybe this time. Ayan, si Jane Gokong. Meron ka ng 1 point. So, kailangan 3 points para manalo. So, meron akong 2 words. Kopyahin nyo na yung first line ni Alex ng maybe this time. Ayan, si Samir. 2 old friends meet again. 2 points na, Samir. Paint my love, no! Paint my love. Nauna ako, DJ Ai. Sorry, pero wala akong nakita ang comment mo, Jessica. Naka-monitor ako sa comments. Pero sige, since maraming nagsabi, pero wala talaga akong makita. Hindi ko makita ang comment ng maybe this time mo. Dahil, ang sabi kasi ni Jessica, may this time. Hindi maybe this time. May this time si sabi ni Jessica, maybe this time ang tamang sagot. Nauna, wait lang ha. Old friends from my youngest years. Ano yung from my youngest years? Ayan, sabi ni Samir, Lego House. Ano ang Lego first House. line ng Lego House? Samir, meron ka ng 2 points. Color everywhere? Yes! Si Ronnie Basa. Mali yung spelling niya. Tama na yan, okay yan. May Ayan, ganyan si din Samir, nakikita sabi ko. niya, I'm gonna pick up... Ba't mo yung akin? I'm gonna pick up the pieces. Pero nanalo na si Samir, kaya i-copy-paste mo na lang. Kopyahin nyo. Ayan, sumunod si Victor. 2 points, Victor. Sorry, Jessica, pero ang nakita ko talaga, may this time. Wala akong nakitang maybe this time. Meron akong... Ayan, no. Wala. Sorry. Meron akong 3 words. Sabi ni Samir, used to see in black and white. Pwedeng paki-copy-paste na yan kasi panalo na si Samir. I'm gonna pick up the pieces. Yung Lego house. Paki-copy-paste na yung sagot ni Samir. Ako din. Wala akong makita. Hinahanap ko din, sabi ni Dear Tanya. Ayan si Jessica. Used to see black and white. Tignan natin. Ayan. To see in black and white. Ay, mali yung kay Jessica. Hindi seen. Pero check natin yan. Baka nagkamali ako. Color everywhere lyrics.
Mali yung meron kay ako Jessica. 3 words. So, ang sumunod si Victor Timbang. Yan, Used galingan nyo. to sing Black and White. At dahil dyan, kumpleto na ang ating winners. So, yan, kompleto na. So, ito sa akin is, Wala talaga, Jessica. Sorry ako nakita. Ang sa akin is, Victims of Love. Victims of Ano Love. yung kay Jessica? Yung ano daw, Ano, maybe ano? this time. Pareho kami ni Dear Tanyan, wala kaming makitang comment niya. Ano lagi yung drawing ko? Ano yung sa'yo? Go to believe in magic. Pero kompleto na yung winners natin. Pero check natin yung kay Jessica. Sayang. Pag tama yung kay Jessica, si Jessica Naunahan panalo. na ni ano. Game, Before pause mo na, pa pause mo i-correct na. ni Jessica. Jessica, sumagot na si Jane. Ayun. Ayan. Naunahan. Naunahan. So, yan. Congratulations sa ating winners sa Art Attack. Ayan, Send ko gagaling po, yung sabi. lahat. Ay, teka lang, by the way, guys. Ipapaalala lang namin sa inyo. Meron na ba kayong mga selfie nyo o video review? Parang kunyari, magbibideo kayo ng sarili nyo. Sabihin nyo. Yes. Kunyari, ganito. Halo, binabati namin ang Almusal Club. Oh, ayan. Ganon. Hello, Nag-send hello. kayo ng ganon sa amin. Napakasaya dito sa Almusal Club. Sobrang ganda. Mga Tumuto ganon. kayo every tanghali. Monday Yan, to guys. Tsaka yan. Friday. Tulungan nyo kaming i-promote ang Oo. ating Almusal Club. Mag-send kayo ng video nyo, guys, habang nanonood. Or picture habang nanonood ng Almusal Club. Yes! O kaya, mag-selfie na lang kayo naka-like or kahit ano. Naka-heart. Tapos lalagyan namin ng almusalers Yes, mga layouts, solid diba? almusalers. Kaya naman, guys, aabangan namin yan. And i-message nyo lang sa aming Facebook page Yan. ang inyong mga Tsaka videos or teka lang. pictures. Tsaka, kung makikita kasi nila, kung bibisitahin nila yung Facebook page ng The Almusal Club, makikita nila yung mga picture naming kagaganda at kagagwapo. Yes! Yan. I-wrap up natin ng Almusal Club. Papakalatin natin to at papalakihin Oh, ang yes. ating almusalers. Bisitahin nyo lang, The Almusal Almusal Club. Club. Dapat magkaroon din ng Yes. t-shirt ng Solid Ano ba Almusaler. So yun guys, abangan nyo ang aming official page and syempre kasama doon ang aming mga merch. Abangan nyo yun guys and lagi lang kayong tumutok sa Yes. atin. Yes, so sino Dahil ba? ang mga nauuna ay Yan. pwede Sino ba ang makatanggap ating ng mga winners? premyo. Sa ating Art Attack. Yan, bigay mo na. Congratulations! DJ Anyi. Bibigay bagong batch. So, congratulations sa ating winners. We have Victor Timbang, Alex Gaviola. Take two. Ayan, so ang mga nanalo sa ating Art Attack ay sina Alex Gaviola, Victor Timbang, and Samir Manzanilla. Ayan, congratulations sa inyong lahat. Yan. Ano? Sabi ni Samir, t-shirt yung tatlo, tapos sino pinakamabenta? Ano, may idea ko Isahan dito. kami. Parang naisip ko, gagawa kami ng kanya-kanyang designs. Tapos, Kilala yun yung nyo na. gagawin naming merch. O, tapos Ay, ang ganda nun. kunyari yung merch natin, kunyari, Design ni Kimpi, design ni Rupi, design ni DJ Ay, Ayan, of gusto ko course, yun. our Zen Master. yan. So, yan. Siyempre, congratulations sa ating winners for today. Kaya naman, Paki-close na dahil hindi ko na kaya. ayan. Ayan, Maraming Any salamat. message, cutie patita? Ano bang message mo? Yun lang? Ayan, syempre guys, sumutok lang kayo sa amin araw-araw, Monday to Friday, para sa inyong mga prizes. And yes, hiring kami guys. Hiring kami sa Madrid, Philippines. Kaya naman if you are interested to apply, just message us on our Facebook page para sa mga details and application. Ayan, naambon. Ayan, syempre. Sa Monday na ulit tayo makikita. Kaya naman, manatili lang tumutok sa inyong all-time favorite Na! The The Almusal Almusal Club! Bye-bye! See you next time! Madrid, Philippines, Pangasinan! Shoot me in the face.